everyone, it's Catherine and welcome to my channel. So for today's video, I'm gonna be doing a review about the prestigio ring light that I recently bought. But before we start, if you wanna be part of the hashtag family, all you have to do is to subscribe to this channel and click the bell button right beside it so you won't miss any of my videos. Plus, you'll get notified whenever I post a new one. So without further ado, let's hop into the review. So this is the Prestigio 18 inches LED dimmable ring light. Na-purchase ko siya sa Shopee and the link will be down below and the price will be right here. Overall na binayaran ko is 5,000. So naging 5,000 siya kasama na nung shipping fee, as in 5,000 sakto. Hindi siya pwede sa COD, di ba? Alam naman natin na sa Shopee pwede yung COD or cash on delivery. Pero this one, hindi siya pwede kasi ang laking pera no 5,000 para cash on delivery. So, all you have to do para ma-purchase siya, hindi siya isi-ship out ng seller kung hindi mo siya babayaran through bank or through online banking or sa mga remittance payment. So, ang ginawa ko, sa BDO ako nagbayad. Ngayon, binubuksan ko siya and ganito kalaki yung box niya. Mabigat siya kasi andito na yung stand. Meron siyang kasamang bag. So, kaya kapag magta-travel ka at kailangan mo ng ring light, may mga racket and everything, so hindi ka mahihirapan kasi may kasama siyang bag. Mayroon siyang strap, which is this one. Na-adjust siya, pero hindi ko alam kung kaya ba ng sobrang adjust. Una, ang makikita nyo is yung pinaka ring light niya. So, ito yun. Nilagay ko na siya. Nung na-receive ko to, syempre chinek ko muna para kung may defect man, at least alam ko at mapapalitan nila agad. Nilagay ko to isa-isa and meron siyang pattern. So, hindi naman kayo mahihirapan kung paano i-identify yung pattern. Ito yung switch and andito yung adjusting ng light. Kung gaano kaliwanag yung gusto nyo. Next is, syempre, hindi mawawala yung stand. So, be careful sa mga nakikita nyo sa Shopee kasi meron doon mga pictures na ipapakita nila na with a stand, pero basahin nyo muna yung full details na nasa description box nila para malaman nyo ba kung may kasama siyang stand. So, ito siya. Makapal yung bakal niya. Hindi naman siya ganun totally bigat. Dito nyo ma-adjust yung pinaka-stand. So, ngayon, isa-set up ko siya at papahabain natin siya. Meron siyang pang-adjust. So, luluwagan nyo siya para ma-move mo siya pataas. Tapos, tsaka nyo siya higpitan. Ito yung magiging standard. Ito yung stick. Dito nyo pahahabain. Dito nyo ikakabit or ipapatong yung ring light. Dito muna tayo sa first layer mag-a-adjust. So, iikutin nyo lang siya and papahabain. Ganito lang kahaba yung ginagamit ko nung trinay ko siya sa background ko. So, ipapakita ko dito yung screenshot or picture nung story ko last week. Ganon, hihigpitan nyo lang, just like this one. So, make sure na mahigpit siya kasi baka bumaba, so baka matumba yung ring light. Next naman ay mag-proceed tayo sa mga laman pa niya sa loob. So, syempre, hindi mawawala. Meron siyang zipper sa loob. First is dito, meron nga siyang 1, 2, 3, 4 na diffuser. So, pag aalisin natin siya, ganito yung magiging itsura. Ganyan. So, merong white and meron ding orange. So, yung orange, kung gusto nyo maging warm and ayaw nyo na masyadong maputi, pwede nyo itong gamitin. So, ikakabit nyo lang naman. Connected naman yung mga yan. So, gaganyan nyo lang siya. Meron siyang kasamang 4 na diffuser. I think diffuser yung pinaka-right term. And second naman na kasama is 4 din na orange diffuser. Depende pa rin yun sa mag-film or sa gagamit ng ring light. Kung mas gusto nilang gamitin yung orange or mix, pwede rin naman balance or use the white alone. Susunod naman yung meron siyang battery pack charger. Hindi ko alam kung magagamit ba natin yung charger kasi disaksak yung ring light. So, eto, nakalagay dito. May camera dito. So, I think this is a camera charger. And wala pa naman tayong camera. So, I think hindi naman natin siya agad magagamit. Next is, meron siyang manual. And by the way, nung chinek ko siya, hindi ko na to binasa kasi aminin natin, hindi lahat sa atin nagbabasa ng manual. And next is, merong box dito. And may wire. So, ito naman yung pinaka-pagsasaksakan nyo ng ring light. Dito tayo sa mga laman ng box. So, meron dito yung pinaka-kailangan nyo, which is yung plug. Andyan yung switch. And ito yung pinaka
saksakan. So, dito nyo i-connect yung battery. Just like this one. So, pag nasaksak nyo na siya, i-connect nyo naman yung pinaka AC or DC adapter. So, yun yung nakalagay dito. At i-connect nyo dun sa susunod na kasama. So, igaganyan lang natin. Tapos, eto na yung pinaka i-connect natin sa saksakan. So, later on, papakita ko sa inyo kung ano yung magiging before and after ng filming natin with ring light and gamit lang yung simple lamp na ginagamit ko. Next is, meron pang mga kasama dito. Ito naman yung mga accessories sa ring light na i-connect natin dito. Dito sa ano na to. Dito, guys. Pwede niyong paglagyan ng cellphone or ng camera. So, merong tatlo dito. Ito yung holder ng cellphone and ito naman, ipag-connect nyo sila dalawa para pwedeng paglagyan ng camera or ng pinaka holder niya. So, lahat yan magkakaugnay, lahat yan magkakakonekta. So, ipag-connect muna natin sila. So, this one, itong butas na to, i-connect natin dito. So, ayan, na-adjust naman siya. So, madali lang siyang gawin. Ito naman, para lumuwag to at gumalaw-galaw tong top na to, ito yung pinaka parang adjustan niya. So, yan, itatayo ko siya ng tuwid. Next is yung phone holder. So, meron dalawang butas to. Pwedeng ganyan, pwedeng ganito. Pero in our case, gagamitin natin is yung patayo kasi ang paglagay ng phone nakaslant. So, ganyan siya. Dito nyo siya maa-adjust sa taas. At saka nyo siya iikot. So guys, ngayon ready na siya. Ilalagay na natin sila sa pinaka-ring light. Kakabit lang sila ng paganyan. So, hihigpitan ko na lang later on. So, ngayon papakita ko sa inyo kung paano natin ikakabit yung pinaka-ring light. Luluwagan muna natin tong part na to para ma-shoot yung pinaka-stick or pinaka-bakal. So, ayan, natayo na natin siya. So, guys, I'm back. So, ngayon, ito na yung ring light in front of me. So, napapakita ko sa inyo kung ano yung itsura ng lamp na ginagamit ko. So, guys, ito yung ginagamit kong lamp pag nag-film ako. Pinalitan ko lang yung lamp kasi hindi talaga ito yung kasama niyang lamp. Mas maliwanag to kaya maliwanag yung videos ko. So, now, ngayon, ipapakita ko naman sa inyo kung ano yung magiging itsura niya pag low light lang. Ito yung pinaka maliwanag na light. So, kitang-kita niyo yung mga pores at tigyawat ko. So, ngayon, ito yung pinaka maliwanag. So, pwede nyo siyang i-adjust kung gusto nyo medyo madilim. So, ito, in-adjust ko siya para hindi siya ganun kabonggang liwanag. And, yun, ina-adjust ko siya. Ito yung pinaka madilim. So, parang wala lang. Pinapahinga mo lang yung ring light sa mga ganitong oras. So, eto, i-adjust natin siya. Ayan yung susunod, which is maganda. Okay lang din naman. At ito naman yung next. At ito yung pinaka-maliwanag. So, ayan. That's it for this video and sana nakatulong sa inyo tong review na to. If meron pa kayong mga further questions na hindi ko masyadong na-clarify in this video, pwede kayong mag-comment down below and I will answer those questions na itatanong ninyo. And kung meron din naman kayong mga video requests, so huwag kayong mahihiya na i-comment yun sa baba. Don't forget to subscribe to this channel to be part of the family and follow me on my social media accounts. All the links will be down below. So that's it and see you guys on my next video. Bye!